Kung talagang hilig mo, pagpatuloy mo. Alright, so magandang hapon sa lahat. Tanghali pala sa lahat ng delivers natin. And sa first time po na po panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan doon ni Sunga. And ngayon kasama natin, bigla lang kami nakita dito, si Ma'am Gloria. Hi Ma'am. Hello po. Sa mga delivers natin, alam ko, nasusubaybayan nyo yung kasaysayan ni Ma'am, yung negosyo niya. Glorious Delicacies. Tama po? Sa Abukay, ano po? Okay. So, ngayon, nakita natin si Ma'am, may ka-meet up siya for delivery ng mga goods. So, Ma'am, ano ba yung, si Ma'am, bigyan nyo nga silang konting background niyo po ng mga products po natin. Mga products po ng Glorious Delicacies, mga bestseller po yung crab paste, nilasing na hipon, delicioso, sweet and spicy dilis, and sweet and spicy cuisine. Yan, kasi mga delicacies nga yan. At alam niyo ba si Ma'am yung kasaysayan niya, doon sa mga first time lang kami makita naman. Pero madalas na tayo mag-vlog. Nakailang vlog, nakailang bisita na ako sa business ni Ma'am. Nagsimula siya sa mga dilis na matalis. Sa halagang 1.5. O 1.5, nagsimula siya na magnegosyo. So hanggang sa umulad ng umulad, nagkaroon na siya ng iba't ibang products. At ngayon may mga reseller ka, tama po ba? May mga reseller na umaabot ng mga paninda mo hanggang sa ibang bansa. Di ba? Okay, so gano'n, si Ma'am Gloria. At ilang beses ka na yung na-feature sa TV, di ba? Dalawang beses po sa unang hirit. Unang hirit. Tapos ngayon, awardee na po kayo, no? Opo, ng Galing Bataan. Galing Bataan, okay. Ma'am, ano nga po, bigyan nga natin mga tips muna yung mga delivers natin, yung mga ano, paano ba umulad yung mga sarili mong produkto, gano'n. Kailangan lang talagang dedicated ka sa negosyo mo. Kung talagang hilig mo, pagpatuloy mo. Okay. Basta masaya ka sa ginagawa mo, ituloy mo lang. Walang imposible. Okay. Saka wag magmadali. Step by step lang. Oo nga, no? Yung importante, kasi minsan nagmamadali tayo masyado, di ba? Gusto agad malaking kita. Oo. Nung nag-start ka ma, 1.5, tapos ngayon. Ngayon. Ilang taon na yun, ma'am? Ilang taon na? 5 years na po. 5 years. Yung 1.5 na yun, malayo na natin. May bahay na. May sasakyan na rin. Di ba? Nakapagpaaral na. Napaayos yung factory. Oo. Tsaka ano, actually, ano na, di ba, meron ka na doon, sarili mo ano na, doon na gumagawa. Opo, may sarili ng factory. Oo, sa bahay na siya gumagawa. At ma'am, open tayo ngayon sa mga gusto mag-order ng mga ham. Kasi nga ma'am, invite mo nga po sila. Sa mga gusto pong mag-order ng ham, pagka po magki-Christmas, ayan po yung mayroon po kami business na ham. Kaya po sa mga gusto po mag-order, mag-text lang po kayo sa amin o PM po sa Glorious Delicacies. O, i-number mo, kabisado mo ba? Text lang po kayo 0999-3823-227. Open po sa lahat na reseller. Okay. So, ito yung mga products mo, mapapakita pa natin ang text. Ito, open sa mga reseller. O, dadalhin pa ng US. Ito, delicioso. O, delicioso kasi yan. Delicious na dilis. Okay? May mga iba pong products si Ma'am like Squiddy. Squid yan. Okay? Baka mapagkamala yung squid. Squiddy. Okay? Ano? Glorious. Alam mo, ganda ng packaging ni Ma'am, oh. So, ang ganda. At saka ito ay Nilasing na hipon. Nilasing na hipon, okay? Alright, so ito ma'am, for US itong tatlo na to. Opo. Itong klase. Pero marami, oh. Dalawang 36 class. pieces po. 36 pieces. Pasalubong ko doon, no? Sa US. Sa US. Kasi yung mga taga-ibang bansa, namimiss yung mga pagkain natin, okay? Alright, so, yan. So, dalawan na gusto namin iparating sa inyo ngayon. Kaya bigla-bigla ko si ma'am, eh. Una, kung meron kang, sabi nga ni ma'am, gustong gawin, sundin mo yung puso mo, magtyaga ka, tapos huwag ka magmadali. Yung negosyo mo, sa pagsisimula, mahirap, di ba? Pero habang tumatagal, lalong mahirap. Hindi naman, habang tumatagal, enjoy mo naman. Na-enjoy yun. Malaga, na-enjoy mo na. Na-enjoy mo. Eh, nag-enjoy si ma'am. Batang-bata si ma'am, eh. Diba? In 5 years, makapagpatayo ng bahay, may sasakyan ka, makapag-aral ka ng mga anak, may factory ka. Diba? That's something, and recipient of many awards. Alright? And doon sa, open din kami. Open din si ma'am sa lahat ng mga resellers dito. Pati hamen na, ito ngayon, mga pang-Christmas. Pang-Christmas po. Pang-giveaway. Sa, lang po, talagang presyong pangmasa. Masarap pero presyong pangmasa. Okay, pero masarap. Opo. Order ako sa'yo. Okay.
Alright, okay. So, yung contact number ni ma'am nandiyan or message mo ko, connect na kay ma'am para magkaroon ka ng source of income ngayong Christmas. Okay, sideline. Pwede maging sideline. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po.